Paano nga ba manalo in less than 10 minutes sa bawat laro? Sa Mobile Legends Guide na to, pag-uusapan natin kung paano gawin yung Bane push strategy. Kasama na rin dito lahat ng tama at maling desisyon na ginawa ko. Okay, let's go! Your team destroyed a turret. Ready. Here we go! Sa laro na to, kung mapapansin nyo, tatlo kaming naka-arrival. Si Faramis, Louie at Bane. Mamaya malalaman nyo kung gaano ka-importante yan. Pagdating naman sa emblem, bilang Bane, ito yung gamit kong emblem. Importante to para mas madali tayong makabasag ng mga tower. Pagdating naman sa drafting, pinan lang namin yung Selena at Popol para hindi kami basta-basta makita ng kalaban. Priority pick namin yung Jawhead, tapos Uranus Louie, tapos dalawang last pick si Bane tsaka Faramis. Bawat isa may kanya-kanyang role, hindi pwedeng si Bane lang ang gagalaw. Importante si Uranus para kahit papano merong nagpe-pressure sa kabilang side habang bumabasag tayo sa kabilang side. Pagdating naman sa jungler, mas maganda kung pipili tayo ng jungler na kayang mag-solo. Maliban kay Jawhead, possible din yung Tamus, Alpha, or kahit ibang jungler na kayang mag-solo. Pagdating naman sa laning, kung mapapansin nyo, dahil nga napaka-importante na mapayaman agad natin si Bane kaya hindi dapat siya malugi sa lane. Kasama natin si Louie sa lane na nakamas para makuha agad natin yung gold sa tower. Maliban doon, kung mapapansin nyo, ginugulo na ng Tig tsaka ng Benedetta yung jungler natin. Ang pwede lang tumulong doon is si Faramis. Ilalagay natin si Faramis sa mid lane para mag level 4 agad siya. Once na mag level 4 si Faramis, makakatulong na siya sa atin. Isa pang mapapansin nyo, kapag gumamit kayo ng Bane, huwag nyong i-hit yung skills nyo sa kalaban para hindi kayo tirahin ng tower. Makikita nyo dito, hanggat maaari hindi ko pinapatama yung skills ko sa hero para pag tumitira tayo sa tower, hindi na natin kailangan umatras ng konti. Ang goal lang natin sa early game, basagin agad yung mga tower or kunin yung mga gold sa tower. Once na mabasag na agad natin yung tower, kailangan na nating lumipat agad ng lane. Makikita nyo dito, wala pang 2 minutes, mababasag na agad natin yung first tower. Your team destroyed a turret. At dahil nabasag na natin yung first tower, pwede tayong umuwi tapos mag-arrival na lang sa kabilang lane. Pwede nyo rin gawin to kung pupunta lahat ng kalaban sa lane nyo. Makikita nyo mamaya dahil nga mabilis kami bumasag ng mga tower, pipilitin ng mga kalaban i-defend yung tower nila. At dahil nga hindi natin priority makipag-teamfight, kaya iiwan natin lahat ng nasa lane at pupunta tayo sa kabilang lane para dun bumasag. Maliban doon, napaka-importante na hindi dapat basta-basta mamatay yung Bane. Kung pupunta lahat ng kalaban sa lane nyo, kailangan nyong umiwas. Dito pumapasok yung trabaho ng Uranus. Dahil nga kinakat niya yung lane, ibig sabihin meron tayong mga minions na papunta sa tower at pwede natin gamitin yung arrival para mas mabilis makabasag. Makikita nyo dito dahil magpo-focus sa bottom lane yung kalaban dahil dito rin malapit yung turtle, kaya ito yung mangyayari. Once only. All hands ahoy! An ally has slain the turret. Seize through your cowardice! Be the frozen ocean is just our first.
Dahil nakafocus yung kalaban sa bottom lane, kaya nag-recall ako pa uwi, nag-arrival sa mid lane tapos kinuha yung pera doon. Kaya pa sana natin bawasan yung tower doon kung umabot ako sa SS ni Faramis. Pero maliban doon kung mapapansin nyo, 4-minute mark pa lang, basag na yung first tower sa top lane, mababasag na yung sa bottom tower, tapos wala ng gold sa mid lane. Ibig sabihin, success yung early game natin. Pagdating naman sa item build, napaka-importante lang kay Bane yung Malefic Roar at BOD. Importante yung Malefic Roar para makabasag agad tayo ng lane at yung BOD para sa additional damage. Once na mabuo natin yung dalawang item na yon, pwede na nating tapusin yung laban. Makikita nyo mamaya kung paano. Sa sitwasyon na to, kung mapapansin nyo sa minimap, yung Benedetta nagkakat sa top lane tapos merong dalawang hero sa mid lane. Kaya ibig sabihin, kaya na nating basagin yung tower dito. Destroy the turret. Shut down. An ally has been slain. At dahil nabasag na natin yung second tower at nakafocus na yung kalaban sa bottom lane, kaya kailangan na natin lumipat ng lane. Kapag nabasag na natin yung isang second tower, ang goal na natin dito is buuin muna yung BOD. Kapag malapit na natin mabuo yung BOD, pwede na nating basagin yung third tower sa bottom. At para ma-pressure pa rin yung kalaban, pipilitin pa rin natin bumasag sa ibang lane habang wala pa tayong BOD. Kung mapapansin nyo rin, lagi nagkakat lang yung Uranus natin para tuloy-tuloy yung pressure sa kabilang side. Hindi rin natin kailangan kumuha ng turtle dahil nga ang priority natin is bumasag lang. Kahit pa merong Chang'o o Benedetta na malakas mag-defend, kaya pa rin natin matapos yung laban in less than 10 minutes. Makikita nyo dito, pag malapit ko nang mabuo yung BOD, pupwesto na kami sa third tower sa bottom lane para basagin yon. Doon naman papasok si Luyi. Dahil nga merong TP si Luyi na pwede tayong dalin agad sa third tower, kaya mas madali nating mababasag yon. Isasama lang natin si Faramis para kahit walang minions, kaya nating basagin yung tower, pati na rin yung base ng kalaban. Makikita nyo dito kung ano mangyayari kapag nabuo na natin yung BOD. Our turret has been destroyed. The enemy has slain the turtle. Cease to your cowardice and be. Rampage. You have been slain. Kung mapapansin nyo, namatay kami tapos 214 yung score. Pero dahil nga naka-pressure yung bottom lane, ibig sabihin pwede kami mag-arrival doon para basagin agad yung third tower. Kapag babasagin natin yung third tower or yung base ng kalaban, dapat alam natin kung nasan sila. Hindi tayo pwedeng basta-basta lang pumunta doon nang hindi nakikita kung nasan yung kalaban. Under attack. Your 7-minute mark, namatay ulit kami pero basag na yung third tower ng kalaban. At dahil open na yung third tower sa bottom lane, ibig sabihin pwede na nating basagin yung base nila. Pero dahil hindi pa buo yung BOD ko, kaya hindi pa tayo pwedeng dumiretso doon. Bubuin ko muna yung BOD bago tayo pumunta doon. Kapag naka-Malefic Roar tayo at isang BOD, kailangan natin ng 2 beses bago mabasag yung base ng kalaban. Pero kapag dalawa na yung BOD natin, kahit isang beses lang kaya nang basagin ni Bane yung base ng kalaban. At para mas madali tayo makapunta doon, importante nang bumuo si Faramis ng Shadow Mass para hindi tayo basta-basta makikita sa mapa. Tapos gagamitin lang natin yung teleport ni Luyi para makapunta agad doon. Enemy rampage. Slain an enemy. The ocean sees through your cowardice and be. Kung napansin nyo, dahil isang BOD pa lang yung gamit natin at lahat ng kalaban is nakaabang sa base nila, kaya kalahati lang yung na-deal nating damage. Pero dahil ka nakakalahati na tayo, ibig sabihin success yung plano natin, kaya dapat ituloy pa natin yon.
Kailangan lang nating iwasan ulit yung kalaban kapag nasa bottom side sila, sa top side tayo magte-teleport. Kapag nasa top side sila, sa bottom side tayo magte-teleport. At dahil nga pinipressure ng Uranus yung bottom side, kaya lahat ng kalaban sa kanya pumupunta. Kaya ibig sabihin sa top side dapat kaming pumwesto. At once na makita ulit natin sila sa mapa, ito na yung mangyayari. The ocean sees through your cowardice. Our turret is under attack. Ilang beses namin sinubukan yung strategy na to. Sa 10 laro, halos 2 games lang kami natatalo. At sa lahat ng panalo namin, hindi lumagpas ng 10 minutes. Kaya sana marami ka natutunan sa laro na to. At kung meron kang guide na gusto mo ipagawa, i-comment mo lang sa baba at susubukan gumawa ng guide tungkol doon. Kaya kung hindi ka pa nakasubscribe, hit mo na yung subscribe pati yung notification bell. Basta lagi mo lang tatandaan, kung gusto mo mag-improve, just master the basics. I'm out.